Mikyan in sambayang ikasong sinrinjiki. Ano yung kung sa dumatong question? Na may talong yung mga nag-iibadat yun. Malikat ping kahalan na mo. Maraming pag-usahan na mo. Maraming pangangkon na mo. Maraming panugtog na mo. Insilaw masigpiting kahalan na niya. Ang biyak tulong niya. Kaming kalasan situan. Uy, maingat. Maingat kami sarahan. Saukat ko nagkarayahan. Saukat ko milyoner. Ikaw sambayan. Kalasan na ko sintuan. Mulka saan kayo ko sintuan. Una misin rasul. Ida ra'ayta ar-rajul yuqimu ala ma'siyati fa'lam annahu istidraj. Bangong kita mo tao na mo nga bisang kami ni magsambayang marayon pamayway na mo, maraming kamuyanan na mo, maraming panugtog na mo, mataunsin na mo, karasan na kami sintuan, nagmamasyat pa kami na kami nauno. Laong sin Rasul, bangong kita mong bukuso, masim-masim pagmasyat patuhan, way pa sa hiwal, way pa, maligaya siya. Fa'lam annahu istidraj. Ingatan niyo yung mga tao yan. Biyak duhul bayak na sila sallallahu ta'ala sarta murka na klasituan bang sila mapatay bay. Tuhan kau. Kita niyo ba? Bang kita niyo mapatay? Unin haon ka to. Sambayangon. Mamuno in kakampungan na to bang di sambayangon. Mamuno. May tanong kami rin sambayangon, si Muslim kami. Ipangasuwi sabi mo, ipa ko magsambayang kau. Allahu Akbar. Mamuno bang ni sambayangon? Sa imbuhi pa, di bisa magsambayang. Manggura-gura pa, mangudyo-udyo pa, ang magsambayang. Bang kita lumabay na yan, kung kitiyak to ni mga tao sulka. Pamasjid na. Mga jaman dyan mo siya, oy, mga tanor kayo nagtatambay. Sabo kong biya tinaka. Ang pamasuli may pakitatuan, magparana dyan kami kayo mo sa bahayang mo yan. Lapayaman kami sa bahayang mo. Uy, may tayo sa bahayang. LBC, pagparahan. May tayo sa bahayang. Manjari, Bluetooth. Di. Subhanallah. Panali ba kita ng timangot? Magsaan, mamatay. Among kita nyo rin sa bayangon. Mangalo kita niyo. Sa imbuhi, may tayo sa bahayang. Wala nyo kingat rin sa bahayang ini, subhanallah. Ikasong pasinridjiki. May tari kasong, nagapin, hamuk, maas, babae. Kisay Imam Qurtubi. Aun hamuk, maas, babae, long ni hazaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Azaman lang na sin Rasul, bukun niya kita in Rasul. Long niya haw ng bukmas, babae, maliso siya long niya maghula. Adaira. Yung kabayan niya agimba. Agimba, kabayan niya. Doon man siya lang niya, kabayan niya agimba, doon man siya, sakali, aun bigla, simud palombay niya. Yung kaupuan, aun suwarul. Yaon sa simasambahayang. Yaon simasambahayang. Simasambahayang kailo in mas baway. Sakali ang simod palang simbay niya, kumawa sinuno-uno na, makawa. Wairong makawa niya. Wairong makawa. Sumusnan siya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yabaw mo sa niyong tao. Laong niya tuwan, ya laong niya kaina pa kaw nagliwot-liwot ti halom si pamayway ko halaman. Way isablong niya ngumi tanam. Harita ko mahulmat bisan dakuman. Imumu. Lanyaw nga. Laong niya po sa kaanta kaw. Yung saka si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katutanim. Lanyaw no ba mo? Pangati na yung mga dihilan siya. Laong niya ayari in sambahayan. Pasumong inrijiki mo sino. Na ikaw po ni suwarul nakatali. Nakatali in suwarul. Pagtali sin suwarul, nagtawat. Nagtawat, gibarat magtuloy. Lang ikasong sinijiki. Sakali doon man siya, si mambahayang na siya, doon man siya, haron mayan siya. Si mambahayang, pag-ustimuan na siya, long may taway magkahulong. Long ngaway na halin. Di magkakuan. Uy ninang,
nakatug sa pwaso. Pagtug na pwaso mo, aun di matong ring hawla siya. Inula siya mga Syria, aun di matong maun nagdarasin barang. So pagka nagdarasin barang, mawaya siya, maglawag sa bang isin makarasin barang niya. Sakali ano? Ang kita niya usog, natutog dun sa masjid. Amo ni suwaron. Doon man kayo, biyati niya. Laong natuan, mawaya ko makasin. Awang di ka, awang parkalasin. No need question. Kaya na pag-asuho, awang di ka to. Banglong nga parkalasin daw, aluay na kita yung nagtatakan. Nalaong niya karikaw, dahil barang. Ano na magtiridjiki niya? Kaysa. Pag ikarway yan sa long niya, every ako magdatong mari, magdasin barang ko, ikaw imagda. Simong naparway ridjiki niya. Pag last fight, iyan na siya. Sintaw yaon. Long niya, mag-business partner na kita. Nibang pagyan niya, bunalimbay ta si Maastobay. Bunalimbay ta si Rasul. Bunal. Ikasung sinridjiki. Baitas Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Isu sinagbabu kapatwang buklarong ukabon na inrijiki. Harijiki way naangan-angan buklarong kanas Allah Ta'ala. Ilong sukarubunal. Na sampay suy-suy lang imang prutubi, sampay lang niya nagkarayahan in sukaruliat. Insambong. Bang nagkarayahan in sukarul. Di ba magkarayan indak sa jasuharun? Allahu Akbar. Kita niyo ba? Padali ba kita niyo? Masigpit in kamuhi ta. Aturon nila ni kasigpit kamuhi mo. Sa tumtumay na Allah Ta'ala adil. Mata Allah Ta'ala adil. Di na Allah Ta'ala manglaog ay ipon. Jawab meta imparkala sambahayan, parkala sin ipon. Iban sintaki. Pangali ba kita? Subhanallah. Sambahayang mga tayo mga kumilyas na Allah Ta'ala. Hayaw na to tinggalan. In kita niyo buhi pa. Di pa maingat mag-anad na kita niyo. Ayaw na kita niyo mag Stinyan pa ka. Suway na ako makasawan pa ako magsambahayang. Suway na ako lumasan pa ako magsambahayang. Suway na ako magkatalos mag-iskula pa magsambahayang. In pangasumo. Iyan ba ako sin kamatay? Suway na ako mag-graduate pa ako magmatay? Pila rin ka ito ni nagkawapat? Pila rin ka ito? Kita ba? Bang biyani into ingi sintaw timinggal sambahayang. Haunang buko sugdi matong pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa dyan patawron, dapat malino memorize. Di matong inusog mo pa Nabi.